Sige. Ing advice da, takman te pa na tayo pagugogo. Yes. So, takman tayo ngayon eh, kabaler. Ay, rugo ka niya man. Datang. Sige. Puta po, akalingwan niya itong lagyo yun. Ay, naman. Whipped cream. Heavy cream. Honestly, wala ko nga sabi. Ako kasi itang taong mahilig ting matapang nga kape, ampong sweet. So, itang maglaban yung bittersweet, And then at the same time, itang lasa na ning whipped cream or heavy cream and itang salted caramel. So, uli nga tayo ginogo, alalasan ko lang individually. So, itang kape, itang whipped cream, ang itang salted na taste na ning caramel. So, for me, it's an 8 out of 10 for me. So, Yes. manyaman niya talaga. What's up mga kabalen? So another day, another vlog na naman para sa atin. So maraming salamat po sa Panginoon sa pagbibigay po sa atin ng panibagong pagkakataong makapag-vlog sa araw na ito. Ayan. So without further ado mga kabalen, tayo po ay naimbitahan sa isang maliit na establishment. So isa po siyang rolling coffee shop. Ayan. So alam niyo naman na bilang influencer or isang vlogger ay yun po ang isa sa mga advocacy natin ay matulungan itong mga small businesses na ma-promote yung kanilang mga syempre kinabubuhay. Ayan. So ayun na, ang pupuntahan natin ngayon ay ang Cafe Classico na matatagpuan lang dito sa Balibago, Angeles City sa may Diamond Subdivision. Ayan. So malapit lang to mga kabalen, siguro mga 5 to 10 minutes away lang ito sa area ko, no? Kung hindi naman talaga traffic. So napakalapit lang. So puntahan natin sila, kamustahin natin yung kanilang pwesto at tingnan natin kung ano ba ang ma-offer nila sa ating mga kabalen at kung gaano ba kasarap ang kanilang mga kape. Okay? So mga kabalen, samahan nyo ako at tayo'y mag coffee chill. Ayan, let's go! Okay, so mukhang eto na, nandito na tayo, no? So ito lang rolling cart na to. So napakaliit lang pero ang ganda ng concept, ha. So eto na siya, oh. Ayun, oh. Okay. So park lang tayo at titikman natin ang kanilang kape. Ayan. Okay, yan ang kabalen na. So, chuta na kining Cafe Classico. At suya kining arap na ning Savers Mall, Angeles City. And kitang, actually, kitang Diamond Subdivision. So, masakit pantunan, malapit yan mo. And pwede kayo punta kini from 4:30 p.m. Yes, till 12 midnight. Yes. Yan. Okay. So, ano na. Sir, Yes. ano po yung kayong specialty Kenny na pwede yung pagmaragol? Oo. Okay po. Atin daw po special ko Spanish latte, ang pong shaken espresso, kapong bisela. Oh. Itong bisela po, mix niya po nitang Nutella, ang pong biscoff. Anya po sila yan yes. Okay. So, naano naman yung kayong iapag ngeni para kaya katamo ba taatakman tayo? Oo po, syempre, dito sinabi ko po. Po, itang Spanish latte, Okay. shaken espresso, pong bisela. Alright. Takman yung po itang specialty. So, kimpang tunog na ng lagyo na, lumpayang manyaman. So, sige. Excited na ako. Takman tamo yung Karela Cafe. Let's go! Let's go! Okay, so yun na, kabalen, moment of truth na. Takman Yes. ta na yung Karelang shaken espresso. Yeah, shaken espresso. Ayan. So, nakuha niya. Ano po? Uy, ta! Uy, ta, oh. Oo po, di nyo pong parili Hindi takap, pero alam mo na naman, no?
Yung caramel na, po kayang whipped cream at chubapo. Sige, yung advice da, takman tayo pa na tayo pagugogo. Yes. So, takman tayo ngayon eh, kabaler. Ay, rugo ka niya man, datang. Sige. Puta po, akalingwan niya itong lagyoyo. Ay, naman. Whipped cream. Heavy cream. Honestly, wala ko nga sabi. Ako kasi itang taong mahilig ting matapang nga kape, ang pong sweet. So, itang maglaban yung bittersweet, And then at the same time, itang lasa na ning whipped cream or heavy cream and itang salted caramel. So, uli nga rin tayo ginogo, alalasan ko lang individually. So, itang kape, itang whipped cream, ang po itang salted na taste na ning caramel. So, for me, it's an 8 out of 10 for me. So, Yes. manyaman niya talaga. Thank you. So, ngayon naman, go tayo, takman tayo pa siya, biyabe-yabe na. Alright. Let's go. Okay, okay na. Mekos na kabalan. Yes, breakfast. Yes. Mekos. Okay, so ala na itang cream, ala na itang caramel kembabo. Takman ka na. Ay, Yaman. at yung parintang kay itang bittersweet which is Yes. I really like itang bittersweet na ning kape. Pero kuning ginogota na ako na yung makain alalasan ditang heavy cream o po itang salted caramel. Yes. Pero itang combination na ng ining liyabe-yabe nila, big compliment siya. So manyaman yan talaga. Yes, thank So you. still 8 out of 10 for me mga kapaler. Okay, naman. Okay, next na. Yes. Okay sir, nani tutulitan takman ka niyan. Po, bisela po. Itang mix na po nitang biscuit pong Nutella. Nutella. So bisela na. Yes, bisela yun po. Si Biscoff and Nutella Yes. mix. Yes po. Okay. So lawin tayong proseso, baka takit na lang mga nanyang gagawan na. Alright. Alright, let's go. Okay, so yun na, as you can see natin yung gulis-gulis. So open itang Biscoff and Nutella yan na tay. Pemiakat na kang gilid-gilid. Opo. Okay, ay, kung pa yung manyaman ni Brads. Uy! Ay, yes. Okay, Tsaka yan po gogongan yan. Yan. okay, so this is how I describe it, kabalen. Bala mo kaya. Kasi atin yung kape, atin yung Nutella, so that's chocolate. And then atin yung ditaklasang peanut butter because of the Biscoff. Yes. So, bala mo mix of kaya, chocolate, o bala mix of mocha and peanut butter. Yes. Iting kaya nga lasa. Makanita ki nga describe. So, para ka ako and ako makasi masyadong mahilig king mocha and ang peanut buttery taste. Pero, nung ikayo mocha lover kayo, I'm pretty sure aburi yun eh. Yes. Pero kasi I'm speaking on my sarili kong sarili kong panlasa. Yan. So 7 out of 10 na kako ini. 7 out of 10. Mas puri kay itang minuna, itang bitter taste. Yan. Yes. Okay. So good sir, goods. Mayaman yan. Nice. Oh, next, Kabalen. Yes. Alright, Kabalen. So, ayun na, next na. So, happy na yung last ng ipatakman kaya katamo ng Cafe Classico kaya Yes. katamo ini. So, sir, nandun po yung kita mong takman?
Tayo po, white chocolate na po. White chocolate. Yes. Ayan. So actually, this is one of my favorite. Kiniing lagi kong orderan king meto ka rin biggest coffee shop kining actually buong mundo. So favorite flavor kini. So ulit tamo makanano ya kanyaman ng version ka. Okay, so Yes. white chocolate. Alright. Uy. Ito lawin niya. Adwaya kule. Oh. Bigkawani na po. Maputiyo po pang matuling kang lalam. Ayan. Okay, so takman tayo. So takman tayo pa yung kaya lalam. Kapat tas ting straw mo, takman tayo yung babo. Okay, lalam tamo pa kanya. Uy. Actually, may request ko kaya dagdagan mo yung kape ako kasi mas buri ko ito medyo matapang bagya. Alright. So, di ko na naman tang expectation ko. So, actually, itang strongness na ning coffee. Ako po itang yumu na ning white chocolate. Butas tayo bagya. Kaya katamong straw. Takman tayo itang babo na. Uy, ito. Lasa na ning gatas. Yaman. Mekos tayo, kabalen. Yes, yes. O ito. So, metong niya kulin eh. Okay. Takman tayo ang ini kanya eh. Eh, mas lalo nga kalangwan niya po yung nagluyo. Uy, ita! Itang bittersweet, medyo may bawas ang bagya kasi mix na itang gatas na. Ako po itang white chocolate. Pero still, atyo pa rin itang strongness, which is itang pantunan ko kayong kape. Yeah. Yan. Ay, kanyaman. Talagang paborito kayong white chocolate. Nya, para ka ako na, apin din ka na akong mas buri kayo ni. So, kana ako 9 niya ini. 9 out of 10 niya ka ako. Yes. Thank you, thank you. Ah. Kanyaman, uli ko na yun eh. Okay, so kabalen, ay ta na, dakala salamat Cafe Classico, kining Balibago, Angeles City, aking harap na ning Diamond Subdivision, harap na mo ning Savers Mall Appliance or Savers Mall talaga. So kareng malapit kining area, Balibago area, Angeles area, and Dao area, malapit na mo ini, munta kayo kini, manyaman ning Karelang Kape. Yes. Tara kabalen, minamta na. Okay, once again, Kabalen, this is Kabalen Motovlog saying, ride safe, stay safe, and God bless. Bye.